Good afternoon mga guys. Ayan, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So, magandang hapon sa ating lahat. Ayan, at big shout out dito sa bayan ng Lingayen. At ngayon mga guys, nandito tayo sa may Istansa, Lingayen, Pangasinan. Ayan, at nandito tayo sa may beach ng Istansa Beach mga guys, no? Ayan, at nakapasyal din tayo dito. At Merry Christmas sa ating lahat. Ayan, at Happy New Year. So, ganito yung Istansa mga guys, no? Ayan. Yan yung daan mga guys, papuntang kalsada. So, may konting rough road yan. Pero konting-konti lang mga guys. Nasa mga 100 meters lang yata. Tapos simentado na. Tapos ito na, pagdating nyo dito sa looban, ito na yung beach. Ayan. So pagkadating natin dito mga guys, no, ang daming naliligo, daming namasyal. Ayan, December 25, Merry Christmas. Ayan, ito yung update ngayon dito sa Istansa Beach, sa bayan ng Lingayen. Okay, shout out pala dyan sa mga kababayan nating OFW dyan sa US. At si Sir Jansen Versosa. Ayan. At salamat sa pa-sponsor Sir Jansen Versosa or GIS619. At ganoon na rin kay Sir Bernabe Ballesteros ng US. Ayan. At maraming salamat Sir sa pa-sponsor. Ayan. Bobby Ballesteros or Bernabe Ballesteros ng US. Ayan. Maraming salamat po sir sa pa-sponsor. At malaking tulong po yun dito sa maliit nating channel. At nakakarating po tayo kung saan dahil sa mga sponsor na yan. Ayan, at sa lahat ng mga viewers natin dyan sa US, no, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, dyan sa Indiana, USA, kay Ma'am Lourdes Andres. Ayan, sa Indiana, USA. I'll shout out sa iyo Ma'am Lourdes. At mag-ingat po kayo. At ganoon na rin dito sa bayan ng Bugalyon. Sa mga sponsor natin dyan, nandyan si Kagawad Aboy de la Cruz, si Kagawad Ronita Quezon. Ayan, at kay Sir Joseph Castro. Ayan, salamat sa pa-sponsor mga sir, mga kagawad. Ayan, ang babait ng kagawad natin dyan sa bayan ng Bugalyon, no? Poblasyon Bugalyon. Maraming salamat po. At nakakausad po tayo dahil sa inyo. Ayan, maraming salamat. At sa lahat ng mga sponsor na hindi na nagpapabanggit, no, pinapasalamatan ko po kay lahat. Ayan, at sa tulong nyo kung saan tayo nakakarating. Yan, maraming salamat po. So ayan mga guys, no, ang daming naliligo dito mga guys, oh. Ito na yung Istansa Beach mga guys. Yan, no. At yung update ngayon mga guys, ang lalaki ng alon. Ayan, no.
Okay guys, yung video pala natin mga guys, no? Yung mga video natin puro natural lang. Wala tayong sound effects. Natural lang kung ano yung ingay ng kapaligiran mga guys. Ayun na yun. Wala tayong hindi na tayo naglalagay ng mga sounds para rinig yung kung ano yung ingay ng kapaligiran. Yan, para naririnig natin ang natural na ingay ng kapaligiran mga guys, no? Lalaki ng alon mga guys, oh. Okay guys, ito yung Stanza Beach. Walang bato. Yung buhangin pinong-pino mga guys, no? Yan, no? Wala man tayong nakitang dito mga guys, no? Wala tayong nakitang bato. Ayan, malinis. Ayan mga guys, no? Malinis, oh. Tingnan niyo, oh. At kitang-kita natin mula dito hanggang doon. Hanggang doon mga guys. Walang bato. Yan, oh. Buhangin lang lahat. Buhangin na pino. Pinong-pino mga guys. Yan. Tapos mula dito mga guys, no, tanaw na tanaw yung kabundukan ng Labrador. Tapos Swal. Ayun, no. Kitang-kita dito yung Swal. Tapos yung Napukor mga guys, no. Napukor. Okay guys, hanggang dito na yung video na naman natin ulit at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan. At sa lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat. Sa lahat ng ating mga sponsor, ayan, lagi nating pinapasalamatan na yung mga yan. Maraming salamat at nakakatulong po kayo. Ayan. So, ayan, hanggang dito na lang yung video natin.